Umabot po sa 86,220 ang kabuang halaga po ng nasabat na shabu at marijuana kasunod po ng puspusang pagsasagawa ng anti-illegal drugs operation sa lalawigan po ng La Union. Mula January 13 to 19, nagsagawa po ng 6 na magkakasunod na buy-bust operation ng kapulisan dahilan ng pagkakahuli ng 12 at 6 na gramo ng shabu o 12.6 grams na shabu at 3 grams ng marijuana kung saan nasa 5 individual po ang naaresto. Samantala 8 armas at isang pampasabog ang isinuko na sa kapulisan alinsunod na rin sa umiiral na gun ban. Kaugnay nito, nagpapatuloy pong pagbabantay ng pulisya sa mga pampublikong lugar upang mapanatili ang peace and order sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.